Good morning guys. So fishing na naman tayo mga ka-fishing. Ayan. So magluluto muna ako ng kanin namin. Ayan. Si GR nandun. At nandito tayo sa Sapang Balen. So mag-ano kami ngayon? Mag ayungin. Ayan. Hindi na masarap din yung ayungin dito. So sobrang liit ng taga namin. Grabe. So yun guys, stay put muna kayo. Magluluto muna ako. So ayan na si GR guys. GR. Yes! Yun oh. Papaktang kayo. One catch. Oh, naman. Ano yan? Tilapia? Tilapia. Sana all. Kahuli na agad. Nakatatlo na pala siya. Isang ayungin, isang tilapia, isa pang tilapia ngayon. So yun guys, nakatatlo na siya. Ako wala pa. Yan si JR guys. Pagong! Pagum. Walang ano eh. Walang raincoat eh. Ayun. Hindi lang motor. Pang motor. Di lang motor ang gagamit. Pati tao. Tingin nga ako ng huli mo. Wala, konti pa lang. Eh. Gaso pa lang. Tingin na. Wala pa nga. Nakumpisa pa lang. Gusto mo marami agad? Kahuli na oh. Apat na. May dalag pa. Kumagat. Oo. Nasa paalang daw niya. Oh, tira mo ha. Pakaangas. Kita. Oh, yun oh. Yan o, nakagat na o. Uy. So ayun guys, maghahagis na tayo. Kinagat agad ah. Kakala, uy. Ayungin. Ayungin na naman oh. Ayungin. Ayun sa'yo, pre. Malaki yung ayungin dito, guys. Ayun guys, nakahuli na tayo. Malapit pang mahulog. Ayun guys. Hindi ko nakuha na ng video. Yeah. One. One, anong one? One. 1-0. Ay, no. Nakarami na siya guys. Kangkong yung pain natin sa bulat, sa ano, sa tilapia. Sa ayungin naman, bulate. Oh, huli ko rin yan. Wala na pala tayo. Oh! Ay, ang liit! Putre guys. Ang liit guys. Ayungin. Parang bugaong. Guys oh. Parang bugaong guys oh. Kita nyo yun guys. Ba't nakarating to dito? Parang bugaong nga no? Malang kilo niyan. Tumutunog oh. Oh, oh, oh. Bugaong kaya ata eh. Pwede na ba to? Pwede na yan. Prito ano? Anong ano nito? Paksiw. Paksiw? Parang ang liit ah. Ang yaman yan. Ito rin gawin mong daing. Mamahaling daing yan. Kung ginawa mong daing yan. Nakahuli rin sa Alam wakas. ko ng technique. Oh. Alam ko na yung technique. Manda sila sa akin. Okay. Pre. Tilapia. Buisit. Sayang yun. Meron yan. Uy! Ang lilit ah. Ganito lang ba talaga to? Oo, ganyan lang yan. Yung pinakamalaki, 2 finger mahigit. 3. Pinakamalaki na yun. Pero pang kapag doon sa amin sa dagat to, pwede na to sa Mindanao. Sa dagat. Yan pre. Meron na yan pre. Hindi mo na alam yung gagawin mo ah. Sanay tayo dyan. Yan, meron na. Kinuha na. Hila. Hila. Okay. Salvage.
Salvage guys. Parang bugaong talaga, no? Oh, oh. Iba yung tunog guys, oh. Tut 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 tut. Parang pumipre ng truck eh. Okay. Murt, murt, murt. Parang butiti. Wala na. Guys oh. Uy. Yan. Ay! Kawala. Sayang. Wala pa ba dyan? Wala na. Sayang. Op. Pa. Oh. Oh. Mm. Oh. Ah! Pre! Malaki yan, pre! Uy! Tilapia, pangsigang! Tulog ng... Uy! Dali na naman, pangsigang! Sigang. Ha? Ay, meron pa yan. Oh. Damihan mo, pre. Mm. Ay! Ayan guys. Tunog ng tunog, oh. Ngok, ngok. Parang ano eh, bugaong talaga eh. Naano na tuloy ako, nasanay na tuloy ako dun sa Mindanao. Uy! Mailit yung ayungin dito. Oh! Galing ah. Pre. Ako pa. No, loko. Huli. Huli guys. Uy. Tilapia. Pangsigang. Pangsigang. Very good. Pangsigang. Uy. Pre. Ayan na. Uy. Ano makawala? Subong-subo ah. May pain pa oh. Yung kasama natin dati. Doon sila. Tahimik si GR ngayon ah. Limit guys. Ano dyan sa spot. Uy! Tahimik si GR bro. Ayungin. Lalim. Baka ginawin kami. Mauna ka na dyan sa spot. Mauna ka na doon. Kayo na lang. Mauna ka na lang. Malalim yan ngayon. Nakaraan lang pas sa amin. Pero ngayon hindi masyado siguro. Papanoorin ka namin, video mo pre. Oo nga. Ayan si ano, shoutout ka na. Shoutout ka na. Nauwi kami ng Ba, man namin. bakit? Umulan? Swerte nyo naman. Uulan ba? Swerte nyo naman. Pinapauwi kayo ng ganyan. Kami walang pauwi. Nag-aayungin kami. Oh yun, mag-aayungin yan. Yan. Ang bulatin dala na. Uy, Lalim. try mo pre. Bibidyoan kita. Tan tan tanan. Ten ten ten. Guys, lulusong na siya. Yan, panoorin mo pre ah. Lo, gano'ng kalalim? Lumangoy na. Nakaligtas na ako. Nakaligtas. Uy, Guys, oh. uy.
Tilapia. Sana all. Malamig. Malamig talaga. Di mo na naumulan kanina? Dito ako, dito ako. Huli guys. Hoy. Tilapia. Iyan oh. Uy, pangsigang. Pangsigang. Ay, pangsigang na. Yan si Zero. Pag mapuno ko to, alam na dis. Pre, binta mo pre ha? Knock lang. Anak nang. Binta mo pre ha? Ginawa mo pa akong buyer ah. Siyempre. Nag-stick-stick ka na ah. Stick na siya. Lang ako ah. Kaya ayaw namin lumusok. Lakas na ulan kanina eh. Kanina pa kayo? Oo. Saktong pag ano ng liwayway ng ano, eh nagluto muna kami tapos parang mga isang oras na rin kami siguro nakalusong. Pag kumain, ang diskarte dyan, magtago ka. Pag nakita yung ano mo dyan wala na. Babatsi na naman sila. Takot sila no? Malaki dyan. Hey guys, at laki, nahuli natin, hindi natin na-videoan. Ayan. Yes. Oh. Si GR din nakahuli. Sana. Uy. Kamalikot. Hoy. Guys, ayungin. Ayun guys oh. Kahuli nyo naman si GR. Isa lang. Sana all. Patayin ko muna guys kasi napupuno na naman yung SD card natin. So papakita ko na lang mamaya sa inyo ang huli namin. Tapos yung cuts and cook namin, magluluto kami. Tapos i-edit ko muna, tapos video na naman. Yun lang guys. Yan guys, magluluto na tayo. Yun lang oh. Sisigang tayo. Sigang. Sisigang tayo guys. So linis na to guys. Inaanohan lang natin, binabanlawan. Ayungin guys. Parang bugaong sa dagat. Sangkap natin sibuyas, asin, magic sarap, tsaka sinigang mix original. Ayan. So hanap muna tayong kutsilyo, tsaka mag-iinit na ako. Ayan.
So yan lang yung sangkap natin guys. Yan lang ang nadala natin, wala tayong ano dito. Ayan. Yan, daming langgam. Visit. Langgam pa more. Ang lakas ng hangin. Takpan muna natin. Uy. Ibuko pa guys oh. Asin. Sarap. Ito guys, tatanggalin natin to. Ito yung dumi. Yung mga ganyan. Yan, yung mga bula-bula na yan, yung mga dumi. Sa pang tikim. Lasang isda. Lasang isda guys. Sana all. Sana all guys. Pre, tara na, kain na tayo. Ayan, kain na tayo guys. Ayan, ito na. Cuts and cooks, sinigang. So yung kutsara natin. Ayan, nandyan sa rip natin. Ay my goodness. Patay. Patay. Ayan, pwede yan. Ayan. Ano yan? Yun guys oh. So kain muna kami guys. Ayun na. Ano? Ito yung lagay ng ibang ano. Tanghalian numagahan na to. Wala nang intro. Kain na na. Ayan na. Ano kulang sa ano? Asin? Okay lang. Okay lang? Sarap talaga yung tilapia dito. Yummy hotdog may tome. Kain tayo. Pero kung kanino pa tayo dun sa parang Ha? karami tayo dun. Saan? Yan. At least may pang ulam na.
Ano, lipat tayo sa kabila? May bulati pa tayo? Tikman mo yung ayungin. May isa dyan. Ikaw. Tikman mo. Paksiya, masarap. Si Manong, bilago. Hindi ko na, ano eh. Hindi ko na, naanahan yung ano eh. Nakaliskisan. Oo. Sobrang tigas. Yan guys. Ano masasabi mo? Napakasarap. Yan guys, lumipat kami ng pwesto ni GR. Ayan si GR. Dito kami sa gitna. Ayan. So yun guys, ito yung huli ni GR. Dami oh. 2.5 kilo. Sa akin. Kunti lang. Mga 1 kilo lang. So ayan guys. Ispat namin. Spot namin. Ayan, buko. So ayan lang guys. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Thank you. Bye. Paksiw. Guys. Paksiw na adobo na lang. Huli natin. Ay, ito pa guys, oh. Ano? Woohoo! Daming ulam. Paksiw prito to. Sana all. Si GR oh. Patay. Sino yan? Beatrice. Uy! Patay tayo. Palatay. Luya pa? Ah. Pagihan? Luya? Pasok! Lulutuin na. Anong luto niyan? Paksiw. Pre. Tsaka, adobo. Adobo? Tsaka Prito. prito. Pasok! Yan guys, tinitimplahan na. Ship Nogro. Wala pang ligo! Ayaw mo. Pareho lang tayong dalawa, walang ligo. Yan. Yun oh. Tinimplahan na, inubos ah. Gaano ba kasarap yan, Chip? Sing sarap ng asawa natin. Pagsugya natin. Doon po, wala pang ligo.